guys! Welcome to my channel. This is me, Sunday. And for today's video, makakasama natin si Baby Aerim! Hi! Say hi, Aerim! Hi! Hi! Yan. Ang gagawin natin for this video, yan, nagsisimula na siyang mangulit. At ang gagawin natin for this video is mag-a-unbox tayo ng baby's toys. Disclaimer lang, yung toys na i-open natin for today ay yung mga toys na ni Aerim nung first birthday niya. Kasi yung toys na gift sa kanya, hindi namin in-open or hindi namin pinalaro muna sa kanya. Kasi para siguro may reserve. Kasi syempre yung buong 1 year naman niya is hindi naman yun, 12 months yun eh. So, kung may masirang toy, may papalit kami. Nagsisimula na mawalit. So, hindi ko na patatagalin. Dahil nagsisimula na mawalit si Baby Aerim, ABCD daw. Ano masasabi mo sa kanila? Ha? Hello? Hello? Ay, nagdigay. So, hindi na natin patatagalin. Let's start! So, for our first toy, kukunin na natin. Medyo nakikita niya na kaya medyo nangungulit na rin siya. For our first toy, nandito sa tabi ko, tinago ko talaga. Dahil alam ko, talagang iiyakan niya to. For our first toy, yay! Ay, natakpan si Aerim. Yay! Yan. Tingnan ba Aerim mo? Wow! Para din sa video na to, titingnan din natin yung reaction ni Baby Aerim for each toys. So, start na natin i-unbox yung first toy. Yan, binuksan niya na. Open na natin. Oh, wow! Wow! Yay! Pakita natin sa kanila. Yay! Oh, hold na. Hold. Yay! Yan ang first toy natin. Dahil kailangan siya ng battery, i-open natin siya for the battery. Open natin dito. Open. Oh, wow, mami! Siyempre, nag-ready na ako. Nakita ko sa instruction, kailangan ng 3 batteries. Okay. Super excited na ang Baby Aerim natin. Yay! Diba ang ingay niya, oh? Uy, tumahimik. Sobrang excited. Yun na. Let's try. Ayan! Okay na. Nagpa-function na siya. Naririnig na. Tignan natin na. Dance! Yay! Kitang-kita nyo naman kung gaano kasaya, oh. No? Oh, what can you say, baby? Try din natin siyang i-baba sa floor kung umiikot siya. This is our toy. Our first toy for the unboxing. O, umiilaw siya dito. Dito sa likod. At ang reaction niya ay ayaw niya nang bitawan. Tingnan natin kung ganun din ang magiging reaction niya sa second toy na i-open natin. And for our second toy, ito na. Yan. It's a kitchen set. Mini kitchen set. Natin, baby, oh. Mini kitchen set. Diba? Oh. Tuwan-tuwa, baby. May toy na naman. So, start na natin siyang i-unbox. Wow! So, naka-plastic pa talaga siya sa loob. Para hindi siguro siya maghiwa-hiwalay yung mga items. And, kailangan siyang i-assemble. So, i-assemble natin siya. Uy. Ayan. May sticker pang kasama. Yan siguro yung little pony. Didikit natin sa inaabot na sa akin yung first toy kasi nakita niya na yung second toy.
Yan na. Ito yung sample. So, gagayahin lang natin. Super excited na si Baby Aerim, kaya tutulungan niya na ako mag-assemble. Medyo natatagalan tayo kasi wala siyang instructions at gagayahin lang natin yung picture. Ang cute niya, oh. Meron siya talagang mga maliliit na parang pang sa gasto. Ayan, may basket. Ayan, may maliit na ano. Check natin kung paano ito ilalagay. Dance ka muna, baby. Sticker. Talagay natin yung sticker. Yes. Dumudance. Nagdadance. Excited si Baby Aerim. Tinitignan din ni Baby Aerim yung box. Yan. Hindi ko sure kung tama ba yung ginagawa ko. Dito yun na yun. Then the other one, nalagay natin. Wow! Nakiki-assemble po ang bata. Nakiki-assemble po siya. Siyempre nga naman, toy niya. Ito, let's put it here. Wow! Alam ni Aerim. Ito. Here. Wow! Ayan pa. Open pa yan. Uy, ang ganda na. Ang cute na. Wait! Yan, nagawa na namin. Meron pa mga maliliit na kailangan ilagay. Open na natin. Ito dito. Wow! Wow! May kitchen na si Aerim. Wow, Baby Aerim. May kitchen na. Cook ka na for mommy. Tapos ito, mga pinggan. Ang cute! So, ako talaga yung na-excite. Yay! Then, yung kaldero at kawali. Yay! Siyempre, hindi pa yun tapos. And then, dito po, lalagay natin yung tray. Siguro mamaya na lang namin ididikit yung mga sticker kasi isa-isa siya o maliliit siya. So for this toy, kitang-kita naman po kung gaano kasaya ang Baby Aerim. Ayan o, nilalaro niya na. Hayaan natin muna siyang maglaro. So ganyan po siya maglaro. Ngayon, i-open naman natin yung ating third and last toy. For our last toy, this is our last toy. Yan. It's for baby. It's for 12 months and above babies. Yan. So, let's open it. So, tinago ko na muna yung second toy niya kanina kasi ginugulo na. Baka mawala yung mga... Oh, so, for our next toy, umiiyak na po siya. Gusto niya na po i-open. Yay! Nakiki-open. Nakiki-bukas. 1, 2, 3! Oh! Wow! Look at this! Yan ang nakapagpasmile sa kanya. I-set up na natin. Yan. Sa loob, yan. Kasi stocks. Ano siya eh? Giraffe, giant stock, and drop. So, and then this one, yan. Nandito sa loob yung ball. O, diba? Dahil dyan, start muna natin dito. So, ganyan siya. And then, may hammer and may dalawang ball. So, yun nasa picture, ganyan lang. Tapos, ipupukpok niya to. So, this one naman, pagpapatong-patungin natin siya. Tapos, sa pinakababa, ito yung gagamitin. Yan, this one. Ilagay niyan. Sinut niya na. Wait a minute.
di ba? Alam niya na kung paano laro. Then, ginamit niya na yung hammer. Hindi ganun ang paggamit, baby. So, itatry natin siya i-play. This one. Then this one. O, diba? Nagsisimula na siya maglaro. Baka ibagsak mo na. Para hindi kayo malito, meron siyang numbers. Ito, number 6. So, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dito, isi-shoot niya yung ball. So, Aerim, shoot mo na yung ball dito, oh. Baby, oh, dito, no? Baby, dito, oh. Oh. Oh, ikaw. Sabay. Shoot, baby. Wow! Yay! So, yung isa niya pang way kung paano siya laruin is ganyan, yung may hammer, then i-hammer mo. Hammer. Yay! Yay! Happy? Happy? Yay! Clap your hands! Yay! Yay! Happy si Aerim, ha? Ha? Ako, mami. Oh, ganun. Yay! Yay! So, yun na nga, guys. That's it. Tatlo lang yung in-open natin ngayon. And meron pa actually, meron pang natirang educational toys and meron pa ring dolls na natira. So, siguro next video na lang natin i-open yung mga dolls and yung educational toys na mga gifts na nakuha niya. Naisipan kong ilabas yung mga toys niya kasi lagi na lang siya nagsi-cellphone. So, naisip ko para ma-divert yung attention niya is yung bagong toy. Actually, natutuwa rin ako sa mga toys kasi kahit ako nung bata ako, gusto ko rin ng mga toys kaysa sa mga gadgets. Kahit ako natutuwa rin ako sa mga toys kasi minsan lang naman sila maging bata, di ba? Pagka binibigyan si Aerim ng mga toys, talaga pinapalaro ko sa kanya. So, I think that's all for our video. And if you like this video, please click the thumbs up and don't forget to subscribe on my channel. Siyempre, para makita nyo yung mga next videos with Baby Aerim at yung unboxing namin for yung iba pa niyang mga toys. Siyempre, ito hindi ko na this time bibigyan ng reviews kasi lahat naman ng toys na binigay sa kanya is maganda and lahat na appreciate namin. Hindi ko na rin iisa-isahin yung mga tao nagbigay sa kanya ng toys kasi siyempre para fair. Kasi yung ibang mga toys na na-receive niya yung first birthday niya is na-open na namin. Pero sa mga ninang niya and sa mga titas and titos, sa mga friends ko and other relatives na nagbigay kay Aerim ng gift and nagpunta nung first birthday niya, yan. Siyempre, thank you for your presence. So, yun nga. I think, tatapusin ko na tong video na to kasi gusto niya nang maglaro. Ayun, no? Laro is life sa kanya, di ba? Siyempre, ganun talaga pag bata. So, ayun nga. I appreciate you for watching this video, guys. Thank you. Bye!